Nakita ko sa autumn leaves kay na ko'y shoot pero wala pa yung autumn leaves. Nagamay kana but wala pa kayo. I was planning to bring them to the lake. The lake is just down there. So, muna sila. So if you come by here, muni ang waterfalls sa lake dire. And that's the lake there. May mga bridge sa ubos. Dito ko gikan ganina. Nag-video ko sa phone, nakalimot ko na di ko na yung camera. Anyway, so na ko photo shoot for autumn. And the thing is, gusto nila ka ng autumn leaves. Karon gabi na, mga 5:50, mga happy na size. Ako lang ari, man. Wala pa man kay yellow nga kuan, autumn leaves sa gunsa. So, ana lang. Anyway, balik ta, uli. Kapoy sa but kung autumn na ni siya, kani yellow kanito lang eh. And then ako wala na yung mga kahoy, wala na yung mga dahon. Nindot ako na-shoot. For now, it's not yet there. Paulit tabiin na, okay suga. Angak. Nice nga rin. Magtambay, mag-picnic. And, yeah, that tree. Nagka-brown na. At ano siya sa taas. Muna ginapa sa autumn. Angak. Na siya ang karsada, di maklaro ko daghang leaves. Yep. Grabe na kay kangit-ngit ba. Sira na gong gate. Uy, nakagak. Food for the day. Okay, let's go.